dyan, si Chaldi. Ayun pala, Chaldi. Ginagawa? Dito na sa buhay, sa buhay lang. Oh, we gotta do it like sir. Iniisip pa rin sa liya. We gotta do it like sir. Ayoko lang. Expect ako dito. Manaba, di ba? Dito si Lima. Dito tayo. Masikip din eh. Pera na naman tayo. Ako Renz, kuha ka ng damit mo, Renz. Wala tayong magagawa. Nandiyan na yan eh. Hoy, suot. Mula dito ah, mula dito. Mula dito ah, mula dito. Dito kami kasi madilim. Diyan, Kahit dito. Simula. Hoy. Wala mo na naman yung kukuha. Nangunguha pa kayo eh. Kung ano lang damit nyo. Wala namin kasi eh. Ha? Hoy. Okay. Sabi lang ng tatlo. Babantaya ko lang. Oh, Pets, doon ka sa Pets. Dito ha. Pets, doon ka, Pets. Dito kayo mag-umpisa. Pets, doon ka. Sabi ko na yung ano eh. Sabi ko na yung Okay. Hoy! Wala! Ay, nakusod ko. Okay. Sumo ba? Okay ha. Dito mag-umpisa. Ang suot ha. Hindi mo Mula matatapos dito yan. mag-umpisa. Hindi matatapos yan. Hanggang hindi matatapos yan. Ay, kasama mo? Kasama mo? Go! Galing mo yan. Okay. Bilang ng tatlo. Yung unang tatakbo ron. Yung lahat ng tatakbo ron. Lahat ng suot niya, pakakabahay niya yun. Isa-isa ha. Hawakan mo na. Hindi yung palitan. Wala naman yung ano mo doon. Wala to, hindi ko paunahan. Hindi ko paunahan. Pinakakahabaan. Asan yung t-shirt mo? Ako yung sinelas mo doon. Sapol ha? Ano mag-umpisa? Sample ako. Sapol, ako muna. Ako. Sapol. Ako yung tumakbo, di ba? Ginagawa? Boss, sabay. Yan. Sa inyo kaya mo ba rin? Kasi kaya mo ba rin? Okay. Kaya mo. Nakikita nyo yung upuan doon? Ayun, sa dulo. Ayun, ganito. Oo. Isa-isa lang ha. Hindi ko sabay-sabay. Isa-isa. Okay. Okay. Ang dadaya nyo? Bakit madaya? O kanina Okay. Hoy, wala na namin yan. Sige. One. Sali ako ah. One, two, three, go. Lahat ng suot. Hoy, good. Doon. Yan. Yan.
ayos ko lang. Hoy! Isot mo! Nay, ayoko ng prank! Huwag na pa! Naguban na! Kasama na yung tali. Dala niya yan, dala. Yan. Dala niya. Ginagawa? Kaya may tali. Puta, pakipiran mo.